Kagulat world, kakababa pa lang ng eroplano sa Madrid, pero parang grand entrance na agad ang peg ni Alexandra Eala. Viral ngayon ang kanyang arrival video, hindi lang simpleng pagdating, kundi isang eksena na parang may sariling fan meet sa airport. Pinipilahan siya ng fans, may nagpapapicture, may sumisigaw ng "Vamos Alex", at may mga Pilipinong halos mayak sa saya. Hindi na ito basta atleta na dumarating sa tournament. Ito na yung moment na ramdam mo na. May star power na talaga siya sa Europe. At kasama pa niya ang pamilya niya, isang solid reminder na sa likod ng spotlight, dala pa rin niya ang puso ng pagiging grounded na Pinay. Ito na ang setup. Kakagaling lang niya sa Stuttgart campaign, isang laban na kahit talo, nagpakita siya ng grit at composure laban kay Leyla Fernandez. Walang pahinga, walang drama. Diretso agad sa next mission. At ang next mission, hindi biro. Mutua Madrid Open. Isang WTA 1000 stage kung saan naglalaban ang pinakamalalakas sa mundo. Pero ang pinaka nakakagulat dito, hindi siya dumating bilang underdog na tahimik. Dumating siya na parang home player. Buong vibe ng airport, parang siya ang bida. Hindi na siya dumarating, dinadagsa na siya. Ito ang pinakaunang signal na may nagbago na sa level ni Alex. Hindi na lang siya promising, hindi na lang siya rising. She's becoming a presence. At sa viral video na to, kitang-kita yung shift. May mga Spanish fans, may Filipino community, may random tennis followers. Lahat curious, lahat nakatingin. Parang sinasabi ng eksena, kilala ka na namin. At dito pumapasok ang emotional injection. Isang 20 anyos na Pinay, galing sa Quezon City, ngayon nasa Europe at tinatanggap na parang global star. Hindi ito overnight. Years of training sa Spain, sacrifices, homesickness, pressure, lahat yan dala niya sa bawat hakbang. Kaya nung bumaba siya sa airport na may mga fans na naghihintay, hindi lang yun crowd. Reflection yun ng journey niya. Ngayon, tactical na usap. Bakit big deal ang arrival na to? Kasi teaming-wise nasa critical point si Alex ng kanyang clay season. Ang Mutua Madrid Open ay hindi lang basta tournament. Ito ang gateway papunta sa mas malaking goal, Roland Garros momentum. Ang Madrid ay high-altitude clay, mas mabilis ang bola, mas aggressive ang rallies. At para sa isang lefty tulad niya, may advantage kung makontrol niya ang spin at angles. Ang nakita natin sa Stuttgart, slow start pero nag-adjust siya sa second set. Ibig sabihin, may learning curve na nangyayari in real time. At ngayon sa Madrid, dala niya ang lessons na yon. Plus, may dagdag na factor, confidence boost mula sa crowd. Hindi mo pwedeng i-underestimate yan. Kapag nararamdaman ng player na may sumusuporta sa kanya, iba ang energy sa court. Mas daring ang shots, mas buo ang loob. Ito na ang mas malalim na tanong. Handa na ba siya sa next level? Kasi ang Madrid ay hindi forgiving. Nandiyan ang mga pangalan tulad ni Iga Swiatek, Aryna Sabalenka at Coco Gauff. Hindi ka pwedeng half-ready. Kailangan buo ka, mentally, physically, emotionally. Pero kung pagbabasehan ang nakita natin sa airport, yung aura, yung reception, yung confidence, may kakaibang momentum na nabubuo. Parang ang dating, hindi siya pumunta sa Madrid para lang mag-compete. Pumunta siya para magparamdam. Isipin niyo to, isang simpleng arrival video pero ang impact parang trailer ng isang malaking pelikula. Si Alex, naglalakad sa airport, may fans na sumusunod, may camera na nakafocus, at sa likod nito isang tournament na pwedeng magbago ng trajectory ng career niya. Ito na ang moment. Hindi pa ito championship, hindi pa ito breakthrough run. Pero ito ang simula ng isang chapter kung saan hindi na siya tinatanong kung kaya niya, inaabangan na kung kailan siya sasabog. At kapag nangyari yun, hindi lang airport ang mapupuno, buong mundo ulit ang mapapalingon. Kung himayin natin ng mas malalim ang viral arrival ni Alex sa Madrid, malinaw na hindi lang ito simpleng fan moment. Ito ay isang signal ng shifting status niya sa world tennis. Sa ganitong level, hindi basta-basta nagkakaroon ng airport crowd ang isang player kung wala pang established recall sa audience. Ibig sabihin, may traction na ang pangalan niya hindi lang sa Pilipinas, kundi sa European tennis community mismo. Unang layer ng analysis, visibility. Ang Madrid ay isa sa pinakamahalagang stop sa clay season dahil sa Mutua Madrid Open. Ito ay WTA 1000 level, top-tier outside Grand Slams, kaya ang presence ng fans sa airport ay indikasyon na may anticipation na sa performance niya. Hindi ito random curiosity. Ito ay interest na may expectation. Sa madaling salita, hindi na siya unknown entry. Kilala na siya bilang potential threat o at least exciting player to watch. Pangalawang layer, teaming.
Ang arrival hype ay dumating pagkatapos ng kanyang Stuttgart stint kung saan natalo siya kay Leila Fernandez. Sa papel, hindi ito ideal result. Pero sa development curve ng isang player, ang ganitong loss ay mas mahalaga kaysa sa easy wins. Bakit? Dahil dito lumalabas ang adjustments. Sa second set ng laban nila, nakita na mas competitive siya. Ibig sabihin, nag-adapt siya sa clay conditions. At ang Madrid bilang outdoor clay ay mas angkop sa natural game niya kumpara sa indoor setup ng Stuttgart. Pangatlong layer, playing style translation. Si Alex ay left-handed na may topspin-heavy baseline game. Sa clay, ang ganitong profile ay may inherent advantage, lalo na sa cross-court exchanges kung saan napipilit ang kalaban na mag-adjust sa unusual angles. Sa high-altitude conditions ng Madrid, mas nagiging aggressive ang bounce ng bola na pwedeng mag-amplify ng kanyang offensive patterns. Pero may kapalit ito. Kailangan niyang kontrolin ang unforced errors dahil mas mabilis ang court kumpara sa traditional clay tulad ng Roland Garros. Pang-apat na layer, psychological momentum. Hindi madalas pinag-usapan pero critical ito. Ang isang player na dumarating sa venue na may crowd support, even outside the stadium, ay may built-in confidence boost. Ang utak ng atleta nagre-register nito bilang validation. May naniniwala sa akin. Sa high-pressure matches, ang ganitong mental edge ang nagiging difference sa tight moments, lalo na sa breakpoints o long rallies. Panglima, brand and identity growth. Ang viral moment na ito ay hindi lang tungkol sa tennis performance. Ito ay bahagi ng pagbuo ng kanyang global persona. Sa modern sports landscape, ang relevance ay hindi lang nasusukat sa wins, kundi sa connection sa audience. Ang airport scene ay parang soft confirmation na nagta-transition na siya mula prospect papuntang marketable global athlete. Ito ang parehong path na dinaanan ng maraming elite players bago sila tuluyang sumabog sa rankings. Panghuli, realistic projection. Hindi pa ito guarantee ng deep run sa Madrid. Sa katunayan, ang field ng tournament ay napakalalim. Nandiyan sina Iga Swiatek, Aryna Sabalenka at Coco Gauff. Ngunit ang mas mahalagang takeaway ay ito. Ang narrative ay nagbabago. Hindi na siya pumapasok sa torneo bilang filler name. Pumapasok siya bilang player na may following, may story, at may potential na manggulat. Sa kabuuan, ang viral arrival ni Alex ay hindi lang tungkol sa crowd sa airport. Isa itong early indicator ng mas malaking shift, ang pagangat niya mula sa pagiging contender sa rankings papunta sa pagiging presence sa global tennis stage. At sa ganitong trajectory, kadalasan, ang breakthrough results. Sumusunod na lang